ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Tago. And Tita, Tanya Chinita. Sobrang toyoin ng girlfriend kong si Leilani. Feel good morning po, Colin Tits. Ako po pala si Naldi. Mula po sa Taguig City. Three years na po kami ni Lani. Nung unay, tuyoin na talaga siya. Bakit tuyuin ba yung mga babae na yan? Oo nga. Pero pinapalagpas ko lang po. Kasi magtatalo lang po kami. At hindi naman ako mananalo sa kanya. Basic. Saka kapag mahal mo yung tao, kaya mong tiisin. Pero lately, para bang mas lalong lumala. Kahit mali na niya, nanggagaslight pa. Nakakapagod rin pala, no, Colantits? Pag puro ganyan.
Pero again, tinitiis ko po kasi nga mahal ko po si Leilani. At dito na natin simulan. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Hello? Ba, mag-aayos na ako eh. Oo, mag-ayos ka na kasi pipikapin kita. Kaya nga, ba't pa tumatawag? Alam mo, tapos sasabihin mo, bagal-bagal mo. Kaya nga kita tinatawagan. O tama na, bay na, mag-aayos na ako. Mas Okay. mamadaliin mo ko pag andito ka. Hindi kasi, naghahabol tayo. 5, 4, 3, 2, 1, 5:45 bye. Ano ba itong babae? 5:45 yung sine. Baka malate kami. Ay, nako. Yan na. Makaalis na nga. Ay, salamat. Nakarating na rin ako dito sa kanila. Nakabihis na kaya yun? Teka lang. Mahal? Mahal? Bababa na nga lang ako. Mahal? Akala ko ba ready na? Mahal! Silipin ko nga. Wala. Tulog pa? Mahal! Sino ba yan? Buksan mo nga to! Ano ba yun, kuya? Oh, Oh! Di ka ba nagbibihis? anong oras na ba? O, 5:30 pa lang ah. Wala na. Late na tayo. 5:45 yung sini. 5:45, may 15 minutes na ano pa yun eh, flag ceremony at saka may commercial pa yun eh. Hindi ka pa nagbibihis eh. Akala ko ba ready na? Ba't natulog ka pa? Eh, nantok ako eh. Kagabi tawag ka ng tawag, nabuyat ako, tas kanina tawag na naman, ano ba? Teka lang. Eto na, magbibihis na. Anong oras na tayo makanood Pipili yan? muna ako ng damit. Yung ticket natin eh, pang 5:45 eh. In advance. Mauna ka na, susunod ako. Sinabi ko naman kasi sa'yo, huwag na lang tayo bumili agad, doon na lang tayo. Eh, bumili tayo, kaya kailangan natin Eh kasi nga ano eh, blockbuster yun eh. Maubusan pa tayo upuan. O mauna ka, ikwento mo na lang sa akin pag nag-umpisa na. Una ka na, mag-aangkas ako. Ano yan? Magde-date nga tayo, sabay nga tayo, tas sa ibang motor ka sasakay. Ano ba yun? Date pa rin naman manonood ng sine. Oh, ngayon mauna ka na nga lang para hindi ka para magalit dyan. Galiiti ka dyan. Tawag ka ng tawag kagabi. Di sana kung di mo ko pinuyat sa video call. Gusto nagpapasend ka pa ng mga sexy-sexy ko na picture. Tapos ngayon sisisihin mo ko. O, sino ba nagpapasend dyan? Ayoko nga. Wala nga ako sa mood mag-send-send ng hubad-hubad eh. Namimili. Ba't napunta ka dyan? Ba't napunta ka dyan sa usapan na yan? Ah. Kasi minamadali mo ko ngayon. Inaantok pa ako. Pipili pa ako ng damit ko. Ano ba naman yan, Leilani? Sabi ko... Ayoko maging pangit pag nanood ng sine.
Oo nga, pero dapat ang ganda ka na. Tumawag ako sa'yo para pick up na lang. Kung di ka tumawag, naka-ready ako, nakatipid ako ng isang oras. Natulog ka nga lang pagdating ko Eh, inaantok nga ako kasi pinuwet mo ako kagabi. Saan ba ito pa? Oh, mauna ka na nga. Mauna ka na. Hindi ko kailangan ng sundo na ganyan. Ano? Alam mo, ayoko na manood ng sine. Mag-isa ka, manood ka, magyaya ka ng tropa mo. Ayoko na manood. Wala na ako sa mood. Anong gusto mo ganito? Ang ano ko, totoyoin ako habang nanonood. Para ma-enjoy yung sine. Ba't ka na naman tinutoyo? Inaano ba kita? Kaya nga, Wow! Ay, ano ba Alam kita? mo, Ayan! nag-iis ka? Ini-stress Tapos mo na sana. ako! ha? Ano ba talaga kung nagbihis ka tapos na dapat? Umalis ka na. Sasara ko yung pinto. Ano ba naman yan? Umalis ka na. Ayoko na manood. Manood ka mag-isa mo. Bayaran ko pa yung ticket. Baka isumbat mo pa. Yan ka na. Uy! Mahal! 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 Ang gusto ko diba masarap. Gusto ko ng gusto ko seafood paluto. Seafood. Sige po. Yan. So, Saan ba meron? Po? Saan ba meron? Saan tayo sasakay? Ano na lang. Ano ba? Grab na lang tayo. Hindi mo tayo pwede sakay sa motor eh. Tapos, sunduin ko lang yung isa. Alam mo naman yun. Sinong isa? Si Lailani, di ba sasama? Sabi mo, sasama natin. Oo, sige. Eh, Doon saan na tayo magkikita? Doon na lang po, pahatid kita doon sa kay Bong Villamor. Siya na maghatid sa'yo doon. Tapos, susunod na ako doon. Susunod na kami, magmumotor lang kami. Sige. Ha? Okay, sige. Magkita na lang tayo doon, ha? Iintayin ko kayo. Opo. Diyan ka lang kasi tatawagan ko muna. Ito na, tawagan ko na. Hello? O, bakit? Sabay tayo mag-lunch sabi ni Lola. Doon sa, paborito mo rin yun yung seafoods, turo mo, Ay, luto sige, ko. sige. Excited ako. Sige. Daanan mo ako. Oo, Nakabihis na ako. Okay, sige, papunta na ako. Hey, love you. Okay, hindi na ako mag-comment, baka magagalit. Sige. Okay.
Ano la, kita na lang tayo doon la. Sige, kita tayo ha. O, iintayin ko kayo doon. Okay po. Ano bang kulay bibiliin ko? Black, white, o tong red? Parang gusto ko tong mag-tube ngayong araw. Kaso hindi pa yata tuyo yung mga strapless bra ko. Ito na lang kayang white. Ako, nalabas ko na yung lahat ng mga damit ko dito. Ala, dyan na si Nalty. Nagubad lang ako. Nakasuot na ako kanina. Bali, tinry ko lang yung isang matchy-matchy. Okay. O tara na, kaya na, okay na yan oh. Hindi pa to okay. Hindi pa ako nakaka-hair. Ano hindi nakaka-hair? Okay pa naman naayos yung buhok mo eh. Oh, Hindi yan okay. Nakaganyan Hindi lang, yan. oh. Sa inyo mga lalaki, okay na yan. Sa akin, hindi pa. Magpa-plancha pa ako. 5 minutes. 5 minutes? Antay ka na lang doon sa labas. Kasi pag nakikita kita na, pe-pressure ako eh. Antay mo ako sa labas. 5 minutes? 5 minutes eh. Dali lang. Saglit lang. Tapos sasabihin mo, ba't ang bagal ko? Gusto mo bembang? Ito naman, Doon na, doon sabihin na. pa talaga. Doon na, dalian mo. Bilisan mo. Oo nga. $346 later. Oh, ano, tapos na? O, ba't ka nandito na? Sabi mo 5 minutes lang. Nanliliteral naman to. Siyempre, sabi ko lang yun. Saan ka nakakita nagbubuk 5 minutes? Walang ganun. Bilisan mo Wait naman. lang, Si eh, Lola, tumatawag nandun na daw si... Ba't kasi pinauna mo? natin na siya ni Bong, nag-grab nga eh. Ba't kasi pinagrab mo na? Sana sinama mo na lang dito, sabay-sabay na lang. Nakamotor nga, tatlo tayo sa motor, bawal nga. Tsaka kay Lola ko, pasakay ko sa motor. Di sana yung first stop. Pwede naman yun sa Grab. Bilisan mo na kasi. Ano pa, Kasi apura ka ng apura. ano pa ba yung Ayoko na nga umalis. Ano? Uy, bilisan Ayoko na umalis. Kayo na lang magsipod. Oh, sige na, 5 minutes, sige na. Hindi. Ayoko na. Paano pa ako makikibanding? Ito, yun na ako. Kayo na lang. Next time na lang ako. Lagi na lang ako minamadali. Tapos gusto, sa kalagitan pa ng pag-aayos ng buhok, may bembang pa. Wala namang nangyari. Sinabi mo eh. Sa kung may kasalanan. Buti kung pinagbigyan mo ko, hindi naman. Lalo kung pinagbigyan pa. Ang tagal-tagal. Oh, at least, Ewan ko sa'yo, umalis ka! ano ba? Yung lola ko mag-isa doon, oh. Bakit mo nga pinauna? Kasalanan ko pa. Pinauna mo yung lola mo. Oh, tara na, Kayo na nga. Okay na yan. Ayoko! Mag-helmet ka rin naman eh. Maano din yung buhok mo Kaya eh. nga inaayos ko. Ayoko. O doon mo na ayusin pagdating. Habang niluluto o mag-ayos ka doon sa CR ng kainan. Sige na, tara na. Diyan ka na! Ayoko nga! Malis ka na! Wala na akong gana. Sino gaganahan sa'yo? Leilani! Grabing toyo niya ako landed to the max. Pero, sige lang. Alam niyo, yung lola ko mag-isang kumain. Pero, humabol na lang ako. Pinalagpas ko pa rin yun. Gusto ko siyang kausapin ng masinsinan. Si Leilani. O ano ba talagang problema? Ano ba
talaga problema? Gagawin ako, umalis ka na. Sige na, please. Sabihin mo na Anong anong problema? Problema, lagi akong inaapura. Alam mong, Hindi naman yun eh. Sige na, sabihin mo na. Ano bang problema natin? kailangan ko ng space. Nasasakal na ako. Space? Hindi na nga tayo nakakapag-date. Space pa yung gusto Siguro, mo? kaya nga gusto ko ng space kasi wala na akong gana makipag-date eh. Ayoko. Ano muna, hayaan mo muna ako. Sige na. Para hindi to lumala. Mas lalala to kapag ipipilit ko. So ano yun? Anong space, sir? Wala na. Hindi mo ba naiintindihan yun? Matanda ka na. Intindihin mo. Gusto ko ng space. Gusto ko mapag-isa. Ayaw mo na kitang makita at makasama. Leilani. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo
tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot, at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Boy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Eto kanina, Diego Bandido, pinost ko sa aking Facebook account. Yan. Sabi ko doon, nung bata pa ako, kapag sinabing meron kang 1 million pesos, kumbaga parang, basta nung mga bata pa tayo, parang ang goal is, in your lifetime, dapat ma-reach mo yung magkaroon ka ng 1 million. Parang ganon. Parang masabi mo na milyonaryo oo, ka na. 'di ba? Parang yun yung goals kasi yun yung definition ng mayaman. So ngayon ang tanong ko, sa panahon ngayon, bata pa ako noon ilang taon ako nung bata ako. That's more than ilang decades ago. So ngayon ang tanong, kapag ka ba ikaw ay may 1 million pesos, considered ka pa ba na mayaman? Tapos ang nakakalungkot isipin na ang sagot talaga ng mga tao ay hindi na. Hindi naman lahat. Though yung mga iba parang sa ako na po yan sagutin kung may 1 million ako. O kaya sana all may 1 million. Totoo naman. Sana all may 1 million. Pero yun yung katotohanan na pag may 1 million pesos ka, hindi siya automatically masasabi mong meron kang, mayaman ka na. Nandun ka sa kategory ng mayaman ka na. Oo, kasi nga dahil nga sa inflation na tinatawag, yung value ng pera mo. Kasi dati sa panahon natin yung bata ka, yung 1,000 mo, correct. ang laking pera na Totoo. noon. Parang 10,000 na yun True. that time. Ngayon, wali Oh, mabarihan lang, wala. Wala na. Totoo yan. Kapag ka meron kang 1,000, tapos bumili ka ng milk tea, tapos hindi mo na nang maigi. Teka lang. Kuya, naka-ere po kasi ako. Ano po yun, kuya? may delivery po, may delivery. Pasensya na. Opo, tinext ko na po. Nandyan ka na po ba? Antayin natin Opo, thank you po, thank you. Ingat kuya. Ingat kuya ha, pa-pick up na lang po. Thank you. Di ba? Yeah. Sorry. Live na live. Patay Sorry. Baka na-monitor ng asawa mo. Ay, oo nga. mga epektos kasi ni Nicole. Ang mga epektos ko po dito pinapadala sa office. Hindi, may magpapadala daw kasi sa atin. Okay. So anyways, kapag ka ang 1,000, binili mo ng milk tea, mabariyahan iced tea, mabariyahan lang. O kaya bumili ka ng pansakit sa ulo or whatever. Wala na yan. Wala na. Mabilis na talaga siyang mawawala. Correct. Ganon. Actually, kung tutuusin man, ako pwede kong makonsider yung sarili ko na walking millionaire. Ay, taray. Kasi dahil yung mga stent, yung bakal ko sa puso, aabot na rin ng milyon yung ginastos sa akin. Di kung gayon, ako din. Masasabi ko rin palang walking millionaire sa dami ng mga, yung tuhod ko, may screw. Ayan, oo. Yung kaliwang tuhod yun Yung kanan, inoperahan na din ng arthroscopic chemotherapy. Yung thyroid, nung inalis, umabot ng mga 500,000. Yung radiation, halos mga 100,000. Walking millionaire din ako. Congratulations. Hindi nga lang halata. Mga milyonaryo tayo. Alam mo, pero totoo yan nakakalungkot talagang isipin na ang bilis-bilis maubos. Siguro yun yung rason kung bakit sinasabi ng iba, hindi ka na considered na mayaman kahit may 1 million ka. Kasi pag meron lang nagkasakit sa bahay. Nako. Wala na. Kaya nga yun nga siguro yung naging example ni Diego Bandido. Huwag kang tumawa sa init ng ulo ng asawa ko today. Kwento ko ba? Kwento mo.
Yung Share ko lang. Yung 7.5 kwento mo. Eto na, 'di ba? Kaya nga talagang hindi naman ako ahente ng insurance. Kaya lang yun yung sinasabi ng mga insurance companies na merong mga health benefits na kahit gaano ka kayaman pag nagkasakit ka, Yes, totoo. uubusin ka talaga niyan Correct. At marami na talaga ako nakita ng ganyan, Jegs, na mayaman sila, nagtrabaho sila all their lives, pero dahil nung nagkasakit sila, wala silang insurance or hindi nila napaghandaan lahat, or kahit napaghandaan kahit ilang milyon pa yan, mapupunta din sa pagpapagamot. O eto na nga yung kwentong 7.5 ko. Oo. Kahapon, Okay, eto sana kung 6.7 kaya kaso nga, hindi, 7.5 7.5 talaga matik So eto na. O eto yung isang pagpapaalala sa lahat na wag po kayo masyadong nagdudot-dot-dot ng tenga. Kasi may possibility mga kabisyo na maiwan po yung cotton, yung dulo ng cotton buds dun sa tenga. Totoo. Tama. Alam mo, hindi yan nangyari sa akin nung bata ko. Palibasa, ang pangkutkut ko ng tenga, takip ng panda ballpen. Hindi, tsaka naalala ko pa dati, pampatulog pa nga yung balahibo ng manok. Ay, oo, papatulog na duduling-duling pa tayo. Ngayon kasi parang easily accessible na yung mga yung mga cotton buds, ganyan. Basta long story short, meron pong akong isa sa mga anak ko na naiwan po yung dulo ng cotton buds sa tenga, 'di ba? Kanino nagmana? Ay nako, edi sa akin. Nakakainis, sabi ko, minsan sinisisi ko yung mga magulang ko kasi wala man lang ako namana sa kanila na kayamanan. Ang namana ko sa kanila, sakit, ganyan. Yung nanay ko, nadidislocate yung tuhod. Tapos, na-realize ko, unfair. Kasi, sana isang araw hindi rin ako sisihin ng anak ko sa namana niyang kutkutenga. Nakakaloka. So anyways, naiwan nga. O Teddy, kailangan namin dinala sa ENT. Di kinuha. Mabilis lang. Mabilis din lumipad yung 7.5. Kaya dun yung sinasabi natin na baka kaya pala hindi ka na considered mayaman kung meron kang 1 milyon. Kasi ang bilis din talaga maubos yan. Hindi nga yan makakabili ng bahay. Sa ngayon Kaya nga 'di ba naalala ko lang yung binanggit mo sa akin nung may nabasa ka atang write-ups o napanood mo na parang tinatanong na ano yung pinaka-safe na sahod na para masasabi mong hindi ka mahirap. True. At nasampal po ako ng kahirapan doon kasi karamihan po ang sinabi dapat at least 6 digits ang ang kinikita nung pamilya. Sabi ko, anong work nila? Ba't parang hindi kami kasalo? Na hindi mayaman pero komportable lang. Kaya nga in fairness naman dun sa mga ibang sumagot dun sa tanong kung mayaman ka ba kung meron ka 1 milyon. Ang sinasabi nila, hindi ka mayaman pero nakaluluwag-luwag ka na yan. Kasi sa totoo lang din naman, hindi naman talaga lahat may 1 milyon. Tama. Yun naman ang katotohanan dyan. Not everyone has 1 million pesos. Marami po sa atin yung talagang kahit isang tuka. Talagang we live day by day, salary by salary, ganyan. At wala naman ding magagawa kung ganun sa ngayon, 'di ba? Pero dadalaw din naman ng grasya. And I always believe that God provides. Alam mo 'yun, kung kailan mo truly kailangan, biglang merong magbabayad sa'yo ng utang na nakalimutan mo na yung utang na 'yon, or merong magbibigay sa'yo ng cheque na unexpected, 'di ba? Lagi may mga ganung pa-surprise si Lord kasi madrama to si Lord, Marami siyang mga pa-eklavo. Bibiglain ka lang niya. Totoo ka diyan. Kasi kung minsan yung nakakatuwa kay Lord, yung prayer mo dati na hindi niya binigay during that time, na nakalimutan mo na, tapos biglang magugulat ka, maalala, ay, ito pala yung prayer ko dati. Kaya nga alam mo minsan, may mga moments, aminin na natin, nagtatampo tayo kay Lord dahil hindi niya sinasagot yung mga dasal natin. Pero lagi natin tatandaan na marami din tayo mga dasal. Ay, marami rin tayong natanggap na hindi naman natin dinasal. 'Di ba? Madami din tayong mga ganong klase mga blessings. So laban lang mga kabisyo, kahit wala po tayong milyon. Okay lang po 'yan. Ang mahalaga, lumalaban sa buhay, ang mahalaga buhay. Alam mo, nung weekend na-realize ko, 1 year na pala simula nung aking total thyroidectomy. And I would say, kaya nga sabi sa akin isang kong kaibigan, dapat hindi na birthday mo yung sineselebrate mo, sabi niya. Dapat ang sineselebrate mo na ngayon is yung pagkaka-opera daw sa aking thyroid kasi parang second life. Yes. Na para bang kahapon lang nangyari, di ba, Jegs? Na para bang kahapon lang. Under recovery ka pa rin Correct, din. di ba? Yung mga ganun. Pero hindi. Una sa lahat. Bilis. Ang bilis.
Promise. Natatandaan ko pa yung moment na hindi pa ako makapag maganda. Hindi. Ginawa ko siya maganda. Hindi nawala yung boses ko, pero yung power nawala ng mga ilang percent. Kasi medyo takot ka na baka Oo, bumuka. baka bumuka di ba? Ang pangit naman, di ba? Tapos may lumabas na dila. Ang malala kung may dun dyan na lumabas yung buntot ko. Diba? Tapos ngayon, 1 year na. Diba? So God provides. May mga ganyan din talaga tayo mga pagsubok na dinadaanan na at the moment naiisip natin na parang hindi natin maitatawid. Correct. Pero ako, Jigs, ito ngayon, isang taon na ang lumipas. Ayan, so Yan. during that time, yung mga worries ni Nicole na baka mawalan siya ng boses. Hindi lang yun, parang, ano nang mangyayari. kaya nga sabi ko, pag wala na akong boses, itutuloy ko na ba yung pagmamodel ko? Wow! Ay, nako, kaya sabi nila, hindi, may boses ka, wala kang pang model. God is good, mga kabisya. Lagi po nating tatandaan yan. God will provide and God will make everything alright. Pero syempre, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ayan, tayo pa rin po yung gagawa ng mga bagay-bagay. At saka kung yung mga bagay na parang halimbawa, hindi talaga pinagkakalob sa atin, huwag nating ipilit. Oo, hindi baka hindi lang yun yung nagpapahirap din sa atin. Yung ipinipilit natin na halimbawa, hindi nagbubukas ng opportunity. Hayaan natin, let go. Oh, Lord, ikaw na bahala dyan. Magugulat ka na lang kasi parang kagaya, may kakilala ako na dati dasal niya na magkaroon ng asawa, may anak, may sasakyan, tapos nagdidilig-dilig na lang ng halaman. Pero reklamo siya ng reklamo sa buhay until na-realize niya, ito lang naman yung pinray ko dati. Matagal ko na palang natatamasa. Correct. Totoo. Yung nirereklamo mo ngayon, matagal mong pinagdasal yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Akin one day at a time. Kaya nga pag halimbawa tinatanong talaga ako, what's your plan 5 years from now? Ang sagot ko talaga, wala. Kasi, una, may assurance ba tayo ng bukas? Parang katulad yan ng Jegs yung pagkakasuksok ng cotton bud sa tenga. Matutulog na kami nun kagabi, ha? As in 10:30. Matutulog na talaga kami, naghahanda na, nakalatag na yung mga higaan. Matutulog na lang talaga. Tapos nangyari pa yun. So yun yung sinasabi natin na anything can happen in an instant. Tsaka hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. Pwedeng ngayon, napapakinggan nyo kami. Pwedeng sa susunod. Hindi na. Pero hindi namin alam. Correct. Diba? So one day at a time lang. One day at a time. Anong meron ngayon, kumbaga sabi nga sa Bible, hayaan mong mag-worry yung tomorrow para sa kanyang sarili. Correct. Importante yung ngayon Kasi, ano yung sinabi? Parang today has its own troubles. Oo, parang ganun. Troubles of its own. Basta ng Bible. Sorry na Lord. Sorry na Lord. So importante yung ngayon kasi problema ka sa future tapos hindi ka nakarating ng future. Hindi naman, di ba? Wala naman talagang assurance na makakarating. Well, sana. Sana talaga, di ba? Malayo-layo yung malakbay natin. Pero wala nakakaalam So, this day is all we have today. Well, to perfectly build your future, yung ngayon yung gagawin mo. Kasi ito yung magde-define sa future mo True lalo. Ayan. Alright. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagtutok. Nakita ko si Ma'am Nicole parang few weeks ago. Grabe ba lang kinitan? Wo? Yun. Grabe ba lang kinitan tsaka matangkad? Ay. Ayan. Baka hindi ako yun. Sabi naman ni AG Mamanok, ayan, same po tayo Miss Nicole, one day at a time din po ako. Ayan, ganun lang din naman dapat Ako yun lang din natutunan ko Meron din namang itatry na mag-protect ng future, itatry na pero one day at a time. Hindi mo pwedeng gawing isang bagsakan yan Bagsakan din ang problema. True. Paisa-isa lang. Yun. Baka naman po pwedeng hindi mag-flood. Alexander. Tandaan mo, Alexander, ito lang yung isang pakiusap May mga ibang tao na gusto din mag-message na hindi namin nababasa yung message nila kasi naka-flood ka. So please lang po, alam mo yun, gets naman namin na nagsiswimming ka pa rin sa Butuan. Okay na yun. Correct. 'Di ba? Ayan. Sabi ni Dennis, ayan, you cannot predict your future but what you do every day will define it. Yes. Yan. Oo. Ganon. Thank you po for reminding me not to worry too much. Ayan.
It's Kalma okay lang. to worry. Alam mo yon, ano naman yan natural and normal na reaction ng isang tao na nag-worry, 'di ba? Pero wag sobra. Oo. Kumbaga pag nag-worry ka, para ang end goal is meron kang gawin na paraan, o kaya kikilos ka, ganun. Pero yung nag-worry ka na it takes away your happiness, it takes away your peace, ayan, dyan na tayo may problema. Tama. Ayan. Ito dumaan lang to sa sa newsfeed ko, ayan, sa mga fan ng SB19 nung bakit? nag-concert si Pablo. Na solo concert niya kasi to, parang yung mga sinulat niya na parang about sa mga trials eh. Okay. At napakaganda at medyo napakaganda doon kasi yung concert niya parang nag-turn into worship siya kasi talaga? kumanta siya ng What a Beautiful Name na kung saan itinaas niya kay Jesus yung na anong ang ganda pinagdadaanan. naman. Talagang iyak siya ng iyak. Alam mo yung legit na Legit na na thank you Lord, legit na Lord ikaw lang ang nagtatawid sa akin, at legit na Lord kaya ako may solo concert dahil ikaw din correct. to. Na hindi niya matapos yung sinasabi niya kasi umiiyak siya. Kailan to? Recently lang? Recently lang dumaan lang sa newsfeed ko. That's so Kaya nice. shout out sa Ganda. mga Shout out sa mga alam mo yung mga worship songs yan, sabi daw nila singing worship songs is like praying twice over. Ano yan, gawin po natin yan. Feeling ko kahit na halimbawa, ikaw yung tipong, kasi naman, Jegs, aminin na natin, hindi naman din talaga lahat merong, hindi naman capable are comfortable with actually praying. Lalong-lalo na kapag nakakarinig sila ng mga taong magagaling tala magdasal. Kaya nga, ngayon pag meeting, Jegs, ayoko na lang na biglang mag-a-assign ng tao. Kasi, kung hindi ka komportable, prayer yan eh. Tama. So, dapat ang prayer is something that is heartfelt, Correct, something correct. that is prepared for other people, ganyan. Tapos, lalo na kung communal, ibig sabihin, madami kayo, di ba? So, siya talaga, dapat heartfelt, ganyan. Ngayon, kung di mo carry, ako yung ginagawa ng kaibigan ko, dahil hindi nga siya marunong. Ang ginagawa niya, everyday, parang feeling niya hindi siya marunong parang hindi niya alam yung mga tamang gawin or sa paano sabihin. Parang wala namang right or wrong, bro. Lahat naman, kahit ako nag-umpisa, hindi ako marunong. Pero susubukan. Oo. Yun, susubukan. So, ang ginagawa niya is worship songs. At kapag ka nagpe-play siya ng mga worship songs, as kinakanta niya, nararamdaman niya sa puso niya na para siyang nagdadasal. Kasi ang Yun. prayer naman, it's a form of dialogue with God. It's a communication So, you communicate kung anong nalalaman ng puso mo. Kasi, maano ka talaga, intimidate ka sa iba na ang galing talaga na Totoo. para pag nag-pray sila, alam mo, naiiyak ka may mga sila na binabanggit na correct. Basta madaming Madami na para bang, natatandaan ko, Jegs, ito there was a time na uma-attend ako sa isang Bible study online. Na alam mo yung nakakalungkot, pero ang dahilan kung bakit hindi na ako nag-attend, kasi nape-pressure ako. Nape-pressure ako kasi lahat silang gagaling magdasal. Yung pastor, bigla-bigla na lang parang i-assign ka. Or parang hindi yun. Parang, kunyari may prayer request. Ang bilis pa ng turnover, ganito. Kunyari, let's say, 20 kami sa Zoom. So, may prayer requests yan. So, syempre, aminin ko na, pagka online kasi medyo hirap talaga ako, kaya ayoko masyado ng online. Mas gusto ko pag meeting face to face kasi iba talaga yung online. Nadidistract ako sa mga tao nadidistract ako pag online. So, ang eksena nun si Pastor what are your prayer requests? So, isa-isa na magsasabi. Tapos ngayon, ang bigla siya mag-a-assign. Halimbawa, Emmy, pag-pray mo si Diego dun sa kanyang prayer, ako na hindi nakinig. Tapos, mag-uumpisa pa yan. Di kahit na nakinig ako, let's say nag-take down notes ako kasi natuto ko na parang, ito ang concern niya, kunyari pera, ang concern niya, ito ay kunyari sakit, ganon. So, take down notes ako. Kahit naman nag-take down notes ako, para lang tama yung prayer, nape-pressure ako kapag ka nagpe-pray na yung iba para sa iba. Kasi pang malakasan talaga, yung bang talagang feeling mo kung may sakit gagaling, ganon. Ganon ka, ganon ka seryoso, ganon ka passionate na umiiyak-iyak pa, tapos may mga biblical reference, may mga ganon. May kino-quote pa. Correct, 'di ba? Tapos lahat naman nag-i-amen ng sabay-sabay. So parang
na parang ako, na instead na gusto ko mag-pray din para dun sa taong yun, ang eksena ko is, hala, turn ko na ba? Pang ilan ba ako? Paano ko ba siya pagdadasal? Ano yung mga sasabihin ko? Hindi na tuloy siya, hindi na tuloy siya galing sa heart. Correct. So kaya ako nag-stop. Alam mo yun? Kasi ako naman, ang story ko naman dyan pagdating dyan sa prayer na yan, nung isang beses na sumama, ang kauna-unahan palang sumama ako sa sa church mission namin, na na-meet namin yung mga pastor galing sa bundok, na bumaba lang sila sa isang church na nagkita-kita doon. Tapos sabi nung isang pastor, sabi niya, sige na, Brother Mike, lead mo yung prayer. So, tahimik lang ako kasi una-una, bago pa lang ako noon Akala ko may ibang Brother Mike na kasama doon. So, sabi ko, ikaw pala. Bumulong ako, pastor ako ba? Oo. So, imaginein mo yung feeling na yun na kaharap mo yung mga pastor. Correct. Tapos Na alam mo bago ka pa lang, magagaling sila. na hindi mo alam kung anong gagawin. Sabi ko, ako ba pastor? Pero ikaw tagal pa ng din. pause. Oo. Pero ikaw pa din. Pinush mo pa din. Wala, sinabihan niya. Ako mag-pray. Oo. Kaya nag-pray lang din. So, ang ginawa ko na lang talaga yung wala nang hindi na ako nag-zero in dun kung paano mag-pray. Talagang kinausap ko si Lord. Sinabi ko lang talaga yung gusto kong sabihin. And yun, dun nagsimula. Di ba? Nakaka-intimidate kasi so- talaga eh. Sobra kasi syempre. Yun, mga pastor yun. Correct. mga- Hindi, tsaka aminin mo na, Jegs. Makakapag-compare ka talaga eh. For example, may mga favorite ka na nag-lead ng prayer. Meron talaga. Kasi meron talaga eh. Meron talagang gift eh. Meron. Meron talaga na meron. pag nag-pray, tumatagos. Oo. Pag nag-pray siya about feeling mo, Nahihil ka nga nahihil eh. ka na. Tsaka feeling mo It's a talagang gift eh. close ka na talaga kay God. Na, Oo. gets ko yan eh. Na minsan parang, halimbawa, yung iba na yung nagpe-pray, hindi ganon. Na parang feeling mo. Kaya siguro hindi rin madali for you, ako halimbawa for me, or for others na mag-lead. Kasi nga, alam mong merong may gift, tas hindi ka sure kung ikaw yun. Oo. Diba? At Oo. merong wala din talagang gift talaga ng ganon katindi. Pero wala naman pong right or wrong iba-iba eh. Like for example, dito si Kajot. Kaya gusto ko pang nag-pray si Kajot, yung innocence galing ng sa heart. galing sa heart. Doon mararamdaman mo Kaya rin din. nga Oo. yun. So walang format yung prayer kasi again, it's a dialogue with God. Yeah. Kung paano mo siya kakausapin. Iba-iba naman tayo. Tsaka na parang pamamaraan. friend, Oo. parang prayer is like talking to a friend, which Yes, is God. oo. Wala namang format pag napag-usap ka sa Tama, kaibigan. oo. 'Di ba? Na dapat Sinasabi mo lang umpisahan mo yun. yung ganito. Correct, 'di ba? Although yung mga iba meron talaga Oo. silang format na fina-follow. Kung saan sila komportable. Oo, wala naman ding masama. Meron din naman na nagpe-prayer na sinusulat nila. Meron Okay din. lang din naman. Wala namang At merong batay na padpa dito. Merong katulad ni Pablo na siguro sa isang concert hindi mo maiisip na there's an actually a prayer. Oo. Baka off yung itsura. But yung ginawa niya is kanta tayo ng worship Oo. song. 'Di ba? Sobrang kaya si Gary V nag-message kasi nanood siya, hindi niya ini-expect yung ganun eh. Yung ganun. Oo, Kasi nakakanta it's siya ng worship unexpected song. eh. Totoo. Oo. Totoo. Na talagang all glory to God na binalik talaga kay Lord. Hindi dahil magaling siya. So congrats ayan. Pablo. Ayan. Wow, close. Congrats, Pablo. Ayan, Ikaw ayan. na. You already. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin. Mamaya tayo ulit kwento na mahiwagang Bornay. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
Puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi.
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Isang mapagpalang araw po sa inyong dalawa. Ako po si Isa, kababayan po ako ni Chris Choper mula sa Lukban, Quezon. Masugid po ninyo akong tagahanga since 2005. Halos kalahati ng buhay ko, kasama ko kayo. Nung nag-college ako sa Maynila, kayo ang naging karamay ko kapag sobrang nangungulila ako sa pamilya. Nandyan pa din kayo hanggang nagkatrabaho, nag-asawa, nagkaanak, at ngayong buntis ulit ako. Para kayong mga kaibigan na laging nagpapasaya, nagpapagaan ng loob at nagbibigay ng aral sa bawat araw. Ang dami ko pong natututunan sa inyo. Kay Miss Nicole, natuto akong maging mas matalino sa pag-ibig. Dahil iyakin at certified people pleaser, umiiyak din ako kapag may binabasa kayong sulat sa Mahiwagang Burnay na nakakadurog ng puso. Gusto ko lang pong linawin na hindi ako sumusulat dahil sa problema. Sumusulat ako dahil gusto kong ipagsigawan sa buong mundo kung gaano ko kamahal ang aking asawa na si RJ Acevedo. 15 years na po kasi kami sa July 30 at kung may isang bagay na gusto kong malaman niya, ito ay katotohanang siya ang pinakamatalinong desisyon na ginawa ko sa buong buhay ko. Sa loob po kasi ng 15 taon, siya ang naging sandalan ko sa lahat ng pagkakataon. Siya ang takbuhan ko kapag masaya ko at kayakap ko kapag mabigat ang lahat. Hindi lang siya mabuting asawa at ama sa aming mga anak, kundi naging matalik ko ding kaibigan, safe place at ang tahanang lagi kong gustong uwian. Hanggang ngayon, nililigawan pa din niya ako. Tulad ng nasa kantang Buko, hindi natapos ang panliligaw noong naging kami. Mas lalo pa itong tumamis nang maging mag-asawa kami. Hindi ko na mabilang kung ilang beses niya akong napaiyak, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa mga simpleng sorpresa, maliliit na effort, at pagmamahal na hindi kailanman naging ordinaryo. Hindi naging maganda ang simula ng love story namin. Dumaan din kami sa mga pagsubok at may mga pagkakataong nahirapan akong magtiwala. Pero araw-araw, sa loob ng 15 taon, pinatunayan ni RJ na karapat-dapat siyang mahalin at pagkatiwalaan. Hindi siya nagsawang ipakita sa akin na ang tunay na pagmamahal ay hindi lang nasusukat sa matatamis na salita, kundi sa mga simpleng ginagawa araw-araw. Hands-on siyang tatay, siya naghahatid at sumusundo sa school, tumutulong sa assignments, at paulit-ulit na nagpapaalala gabi-gabi na ayusin na ang mga gamit para hindi nagmamadali kinaumagahan. Masipag siyang magtrabaho, mapagbigay, mapagmahal at inuuna palagi ang kapakanan ng aming pamilya. Habang tumatagal ang pagsasama namin, lalo kong napapatunayan na talagang iba ang bunga ng panalangin. Mas maganda pala ang plano ng Diyos kaysa sa lahat ng mga pangarap na minsan ko lang naisip hilingin. Sa pamamagitan po ng programa ninyo, gusto kong magpasalamat kay Daddy RJ sa pagpili sa akin araw-araw at sa pagmamahal sa aming mag-ina.
Napakaswerte namin dahil kami ang ipinagkatiwala sa Kanya ng Diyos bilang pamilya. Happy 15th anniversary sa aming dalawa. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sigurado akong matutuwa ang asawa ko dahil bahagi ang programa ninyo ng aming pagsasama at ng aming pamilya. Maraming salamat po sa mahigit 2 dekadang inspirasyon at saya na ibinabahagi nyo sa aming mga tagapakinig. Dalangin ko na lalo pa kayong pagpalain ni Lord at patuloy na gamitin upang maging ilaw sa napakaraming pamilya. Umaasa din po akong after ko manganak, makadalaw po ako sa inyo upang personal na makapagpasalamat at makapag-abot ng munting alay. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Isa. Feeling ko, Isa, sa sobrang tindi ng praise mo, pagbigay mo ng magagandang mga salita para kay RJ, makakaisa ka mamayang gabi. Isang mahigpit na yakap. Isang madiin na kiss, 'di ba? At isang matinding pagpapasalamat at malay mo, isang magandang dinner, 'di ba? Congratulations sa inyong pagsasama. Congrats! Ito po ay pagpapatunay para sa lahat ng mga couples na nakatutok sa atin ngayon na pwede po yung ganito. Yeah. O kaya yung mga hindi pa nagjojowa at natatakot magjowa kasi nakakakita sila at nakakarinig mo ng masyadong maraming negative things about having a relationship. There are relationships like this, katulad ng kay Isa at kay RJ. Oo, kasi hindi naman lahat nagsisimula sa bed of roses At actually, hindi rin naman during bed of roses. Lagi lang din namang may mga pasakit, 'di ba? Pero pwede pa ring piliin ang isa't isa sa gitna ng mga pasakit, 'di ba? Hindi lang kwento ni Isa kasi gusto niya talagang bigyan ng pagpupugay, ilagay sa pedestal, ipinagkataas-taasan si RJ ganyan. Pero I'm sure they also have their own trials. Malinaw naman sa kwento ni Isa na hindi maganda yung simula. And dito din pinapakita na maturity comes pag medyo nagkakaedad ka na, natututo Totoo ka din. na. At ako, inaamin ko, ganun din ako. Ang dami ko rin pagkakasala, ginawang pagkakamali sa asawa ko na eventually talagang tuturuan ka rin din ng buhay na magbabago ka Correct. May mga ganun din. At saka kapag kamahal mo yung isang tao, mag-a-adjust ka din sa kanya, di ba? Ready kayo na, Isa and RJ! Congratulations on your 15th anniversary. At naway, magtagal pa ng another 15 after mo mga anak, pagsaluhan natin ng 15 na siomay. Yan. At siopaw, yung pagkasama ninyo ng 15 years. Congrats. At saka syempre, yung 15 na yan, marami pa din naman kayong pagdadaanan. Totoo. Hindi naman namin sinasabing. Gusto ko nga ding sabihin, tama ka sa pag-intro mo na ganyan. Gusto ko ding sabihin sa'yo, Isa, na kailangan while ine-enjoy mo itong time of your life or season of your life that all is going well, it doesn't mean that all is gonna go well. Yes. Diba? Hindi sa nananakot pero such is life Correct. Diba? Hindi sa pambasag na trip. Ito naman ang babasag ng trip. Hindi sa ganon. Pero ganon talaga, umiikot po ang gulong ng buhay. So, kaya nga, sabi daw, di ba, wag masyadong mag-alala kung ikaw ay nasa isang sitwasyon kasi hindi forever yan. So, kung halimbawa, ang sitwasyon mo ay masaya-masaya, katulad nito, ni Isa at RJ, nagsiselebrate ng 15th anniversary, everything is going okay, namnamin. Kasi hindi forever yan. Ganon din kapag ka on the rocks, matindi ang pagsubok, namnamin din. Tama. Kasi hindi rin forever yan. Wag mag-alala. Tsaka sana, etong 15 years ninyo, dito na talaga magmumold, magsisimula yung tinatawag nating transparent and intimate relationship ninyo. Kasi di ba naalala ko, nabanggit ni Nicole before na parang it took 10 them years. 10 years para ma-establish yung tinatawag na intimate relationship. Na Ibig communication sabihin, yung communication, yung na hindi, transparent ang correct, lahat. na hindi na nahihiyang sabihin ang nararamdaman. Ako dati pinaglalaban ko pa na, ano ba,
may privacy pa rin yung phone ko, hindi mo dapat malaman. May ganun pa akong pag-ugal. Sa ba talaga na ugali ko na? Yun pala may mga tinatago. Mga tinatago kasi ganyan talaga pag may tinatago sa GC. So, ngayon, wala na akong pakialam. Kahit lapag mo yung phone mo dyan, wala ka namang naitatago. It really takes time. Ako, it took time bago ko talagang ma-layout yung mga cards ko, yung kung ano yung mga fears ko, ganyan. To the point na ngayon, alam na ng asawa ko na kahit hindi ko sabihin, alam niyang worried ako. Kahit hindi ko sabihin, alam niyang yun yung gusto ko talaga, di ba? Minsan, kunwarian lang ako, pero sabihin ko, hindi ko naman yung kailangan. Pero alam niyang, kaya ko, di ba? Tsaka alam niya na kagad and it takes time. Yun naman talaga yung goal natin dapat, na kahit hindi magsalita yung partner sa galaw ng kilay niya. Correct, sa pag-uwi ng bibig niya. Correct. Alam mo na kagad kung anong dinadaanan niya, di ba? Hindi, tsaka gusto ko yung ginamit ni Isa na word na salamat kay RJ, kay Daddy RJ dahil pinipiling mahalin araw-araw. Minsan kasi sinasabi ko, wala ka ng choice, no? Asawa mo yan. Pero may choice ka kung ayaw mo siyang piliin Correct. Pwede din pero yung piliin ka pa rin niya, kahit na hindi ka perfect, piliin ka pa rin niya or piliin niyo ang isa't isa kahit marami kayong mga mistakes, ganyan. It's really a gift. Gift talaga yun. Yung pagpili in a sense na talagang pinaparamdam niya sa'yo na it's kamahal-mahal ka. Lahat-lahat. Diba? Ako, isa sa mga bagay na ipinagpapasalamat ko sa asawa ko, yung pinipili niya ako kahit tanga-tanga ko sa directions. Eto na. Hindi mo alam yung kaliwa sa kanan minsan. Hindi naman. Alam ko yung kaliwa sa kanan, siya hindi. Pero hindi mo, di ba sinabi ko na to sa Jex, kwento ko niya na po, alam na to ng mga tambalanista. Kailangan ng isang lugar na puntahan ko ng mga 15 times. Bago ko masabing hindi ako mag-waze papunta dyan and all. So eto na. Yung aking skincare clinic that I go to, hi kay Doc Pao ng Skinny Bay Aesthetic. I go there almost every week. So, one time, dito yan sa Parcal So one time, nagdala ako ng sasakyan. Nagdala din siya ng sariling sasakyan. Ninenervyos ako mag-drive mag-isa. So sabi ko sa kanya, Daddy, pwede mo ba akong alalayan? Convoy tayo pa uwi. Galing siya nun ng Cavite. So, from Cavite, pwede naman siyang dumiretso sa Pasay, sa bahay namin, sa condo, ganyan, para diretso na. Sabi ko, hindi, daan ka dito sa Parcal. Alalayan mo ko, ganyan. So, nakita ko pa siya bago ako bumaba sa parking. Nakita ko pa siya, sabi niya, dito ako hamit tayo sa labas. Eto na, pagsakay ko ng sasakyan. Saan ba yung... Pagtingin ko, dalawa yung exit. Sabi ko, hala, saan ba kami nag-exit? So, eto na. Sugula, Lord, naku. Ganyan. So, to make the long story short, Jegs, sa ibang exit ako lumabas. Na every week nasa Parcal ako Every week nasa Parcal ako. Tapos every week, di ba pwede ko namang ma-memorize na kung saan ako nag-exit. Correct. Maya tumatawag siya, di ba ibang exit ako. Tapos hindi ko alam kung saan siya hahanapin. Tapos sabi niya sa akin, nasan ka na? Tapos sabi ko, Dad, parang mali yung exit ko. Sabi niya, pambihira. Sige. Di nag-forward ako. Sabi niya, asan ka ba? Sabi ko, nandito ako sa may ganito. Sabi niya, sige. Tapos may bumisina sa akin ng malakas sa likod. Nanervyos ako. So, ang ginawa ko, forward na lang ako kasi nakita ko na yung makapagal. So, familiar na sa akin. Tapos tumawag siya, asan ka na ba? Nandito na ako doon sinasabi mong building. Sabi ko, ay Daddy, kasi binusinahan ako kanina. Kinabahan ako Dumiretso na ako. Sabi niya, pambihira. Ang ending, hindi rin kami nag-convoy. Muwi ka na mag-isa mo. Correct. Kasi Kaya mo naman pala. May paano pa ako, i-convoy mo naman ako. Ganyan. Diba? So, salamat sa pagpili sa akin. Kahit ang tanga-tanga ko talaga sa directions, promise. Iba talaga. So, may mga ganyan tayong mga flaws. Minsan nakakatuwa, minsan hindi. Ito, medyo feeling ko cute pa to Pero yung minsan may mga pagkakamali tayo or mga flaws talaga, hindi na nakakatuwa. Pero kahit ganun, pinipili pa rin tayo. That's a gift. Ayan, Gift totoo po yan. Kaya ito, recently lang, yung sa asawa ko kay Let, na parang
ramdam ko kagad na parang pag tumahimik siya, hindi siya nagsasalita. Alam ko may something. May something. Kaya yung simpleng sabi ko, tara kain tayo lugaw ng tapos ihaw, yun. Oo. Okay na. Nahahappy na siya, Oo. 'di ba? Yung bang ganon, yung umabot kayo sa level of communication na kahit hindi actually verbal, Oho. 'di ba? Gets mo na agad. Correct. Ganon. So yun naman ang goal dapat ng bawat mag-asawa, maging transparent. Yung wala nang itinatago. Wala na kasi nung nagsumpaan kayo na isusumpa ang isa't isa. Nung nagsumpaan kayo, 'di ba, na magiging together sa hirap at ginhawa. Yan. So you are one. Oo. Ganon. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion. Ayun. Yarn. So congratulations dun sa lahat ng mga nakakaramdam, 'di ba? At again, kay pagmamahal. Isa tsaka kay RJ Acevedo. Yan. Congratulations Buong buo sa yan, inyo. RJ Acevedo. Oh, wala nang iba. Ikaw 'yon, Kuya RJ. Oo. Yung mga Acevedo ba, mga kasi sa probinsya namin sa Rojas, may mga Acevedo dun eh. Kasi may mga, isa sa mga kilalang dyan Acevedo Optical. Oo, di ba? Yan. Sa doon ba siya nagsimula? Hindi ko alam, pero maraming kasi doon eh. Baka. Oo. Oh, yan. At saka may mga kakilala ko na Acevedo na taga doon. Pagka talaga probinsya, no, parang alam niyo yung roots. May mga ganun kayo eh. Parang, parang madaming Acevedo sa Kamag-anak mo ba si ganitong Acevedo? Di ba mga ganun yan? Kilala kung saan nanggal. Saan nagmula. Ayan. Yan. O siya. Sabi ni Elaine, ganda ng story, just a simple reminder to be thankful to our partner. Yan. Hindi naman perfect ang bawat isa eh. Correct. Ganun talaga. Wala. Ikaw din mismo hindi perfect eh. So may nagtanong, ako lang po ba ang nakikita na parang ang oily po ng lighting mo now? Hindi. Kasama yung anak niya. Correct. Anak ko, asawa ko, ganyan. Feeling ko ako talaga yung oily. Pero ang tawag ng doktor diyan, hydrated. Yan. Kesa sa dry. Kesa sa dry. Pero totoo ang skin kapag ka oily o kaya yung ganyan, mas okay siya kesa sa dry skin. Yan. So dito na po kayo kumuha ng langis. Dahil magtataas na naman bukas. Di ba? O tingnan mo, sabi ni John Lozano, moisturize. Yan. Definition dyan, moisturize. Ganon. Shout out daw sa Rodolfo's Barbershop sa Castro, Santa Lucia, Pasig. Nakikinig sa Love Radio. Shout Salamat, out. Gerard. Pabati po ako. Nandito po ako sa Abu Dhabi, UAE. Si Florena 538. Yarn. Thank you po. Salamat. Hello po sa inyo. Hello. Batiin mo daw, Papa Jeg. So, si Aris. In Renya. Tagalog, malangis. Sabi na asawa mo. Moisturize nga. In-explain na ng doktor. Hydrated. Malangis pa din. Ayan, block mo yan. Charot. Nakakaloka. Ayun. Sabi ni Welma, hindi ko alam, baka si din to eh. Sino to? Kasi sa Butuan din eh. Feeling natin. Hidalgo. Ayan. Hello, shout out. Baka si Alexander din yan. Oo nga, yan din yun. From Butuan City of Mindanao. Ganyan-ganyan din mag lulukuhin mo pa kami, Alexander. Diba? Sabi ni Meti, ganda nga Miss Nicole. Diba? Ganun. Glassy. Ayan. Kesa broken glass skin. Lakas maka-glass skin. Thank you po. Salamat. Ayan. Thanks. Yun. Siya. Salamat po sa inyo. Salamat. Have a great week ahead, mga kabisyo. Yes. Lunes. Before we all know it, Friday na naman. Correct, ang bilis. Diba? So, Sobra. let's enjoy this day, mga kabisyo. And, yun. Live life to the fullest. Yeah. God bless Bye, you all. everyone. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan,
nag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie.
Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
sake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato!